patuloy ang girian ng Pilipinas at China, takot na ang mga mangingisda natin pumunta sa Scarborough o Panatag Shoal. Guardian ng teenager na hinostage nagpasalamat sa mga nagligtas sa alaga niya. Sa Olongapo, inaasahang mas lalakas ang water supply at mas gaganda ang serbisyo ng Subic Water ngayong operational na ang bagong water filtration system. Internationally, the area is known as the Scarborough Shoal. The Philippines calls it Panatag Shoal. China calls it Wangyan Island. And the two countries are locked in a dispute over the area. At habang patuloy ang girian ng dalawang bansa, unti-unting naapektuhan ang kabuhayan ng mga mangingisda ng Masinloc, Zambales. Hindi na sila makapangisda sa may Panatag Shoal. Pilipinas, magandang araw. My name is Angelo Perdon and this is Newsnet Zambales. Takot ng mangisda sa Scarborough o Panatag Shoal ang mga kababayan natin sa bayan ng Masinloc, Northern Zambales. Ayon kay Masinloc Mayor Desiree Edora, nangangamba ang mga mangingisda na maipit sa gulo kung sakaling tuluyan na magbakbakan ang China at Pilipinas. Mayor Edora reiterated that Panatag Shoal is within Masinloc's territory and has always been known in her town as Baja de Masinloc. The area is just 120 nautical miles of her town. As of Friday morning, inireport ng Chinese media na nagpadala ang China ng gunboat sa Scarborough. The English-language China Daily based in Beijing said China's most advanced fishing patrol vessel, the Yuzheng 310, had been sent to protect the Chinese fishermen in the region. This development came as China was reported to have rejected the Philippines' proposal to submit the dispute to international arbitration. Matatandang nagsimula ang standoff sa Panatag noong April 10. 2 araw makaraang makita ng isang Philippine Navy plane ang 8 Chinese fishing boats sa naturang lugar. The Navy flagship, BRP Gregorio del Pilar, was dispatched to the scene. Navy officers boarded one vessel and found illegally poached marine life, but 2 Chinese surveillance ships intervened. Nagkaroon ng pag-uusap ang military at diplomatic officials ng dalawang bansa. Noong April 14, pinaalis ng isang Chinese vessel ang Sarangani, isang research ship. Noong April 16, a Chinese aircraft buzzed a fishing boat in Panatag, the second such incident in 4 days. Dahil dito, nag-file ng diplomatic protest ang ating Department of Foreign Affairs. Dito rin iminungkahi ni Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario na isampa na ang Panatag dispute sa International Tribunal on the Law of the Sea. Ayon ng Beijing, dapat daw ipagpatuloy ang bilateral discussions. Kamakailan naging laman ng mga balita ang matagumpay na pagkakaresolve sa isang hostage crisis dito sa Olongapo City. Nailigtas ang hostage at nadakip ang hostage taker without firing a single shot. Last week, binigyan ng parangal ang mga rumisponde sa nasabing hostage incident at nagpasalamat sa kanila ang mismong guardian ng teenager na hinostage. The full report from Newsnet's Abigail Magpayo. Hindi lahat ng hostage-taking crisis ay nagtatapos sa maayos na tagpo tulad ng pag-assault sa hostage taker sa Arthur Street, Barangay West, Bahak-Bahak, kung saan ligtas na nasagip ang isang menor de edad na babae. Dahil dito, naging emosyonal ang pagpapasalamat ng tiyahin ng biktima sa Olongapo City Police Office at iba pang pangkat mula sa local government unit ng Olongapo sa ligtas na pagkakarescue sa kanyang alaga. Kami po ay nandito ngayon upang magpasalamat po sa malaking tulong ninyo sa pagkakaligtas sa aking pamangkin sa hostage taking na naganap kamakailan sa Arthur Street, West Bahak-Bahak. Kami po ay nagpapasalamat sa ating pong may kapal sa ligtas na operasyon ito. Mayor, kami po ang mga magulang, ako po ang auntie. On behalf of sa kuya ko, sa mga magulang po ng bata at sa po ng
Samantala, tumanggap ng parangal ang lahat ng rumesponde sa insidente sa flag raising ceremony ng government employee sa Rizal Triangle Covered Court kamakailan. Unang-una na dito ang operatiba ng Olongapo City Police Office, SWAT Teams, Special Action Force, Barangay Peacekeeping Action Team, City Disaster Risk Reduction and Management Office at ang Office of Traffic and Management and Public Safety. Bilang tagapagtaguyod ng kapakanan ng mga kabataan at kababaihan, pinapurihan ng SBMA Director at First Lady ng Olongapo na si Mrs. Ann Gordon ang performance ng mga rumisponde. Para sa Newsnet Zambales, Abigail Magpayo reporting. Now, Newsnet Zambales will be back with the top stories of the week. Stay with us. Welcome back. This is Newsnet Zambales. Inaasang mas lalakas na ang water supply sa northern part ng Olongapo City. Ngayong may bago ng water filtration system ang Subic Water. This report from Sarah Jane de los Santos. Formal nang binuksan itong April 19, 2012 ang new filtration at dewatering system ng Subic Water. Pinangunahan ni Mayor James Bong Gordon Jr., Subic Bay Metropolitan Authority Director at First Lady Ann Gordon, Subic Water Chairman Herbert Consunji, Subic Water Regulatory Board Chairman Tony De Vera, at General Manager Edna Canlas ang inauguration ng bagong-bagong water filtration system ng Subic Water. Ayon kay Chairman Consunji, sa pamamagitan ng 50 million pesos worth of project na ito, ay tataas ng 38 million liters per day ang water treatment capacity ng Mabayuan Water Treatment Plant mula sa 10 million liters lamang per day. Ang Mabayuan Water Treatment Plant ang kasalukuyang nagsusupply sa mahigit 18,000 households at business establishments sa hilagang bahagi ng Olongapo, kabilang na ang Barangay Calaklan, Mabayuan, East and West Bahak-Bahak, Santa Rita, Gordon Heights at Old Cabalan. At dahil nga sa bagong facility na ito ng Subic Water, ang subscribers sa northern half of the city ay maaari nang magkaroon ng increased water pressure sa kanilang mga gripo at mas marami na ring mamamayan ang maaaring maka-avail ng serbisyo ng Subic Water. Matatanda ang mahigit na sa 50 years na ginamit ng Subic Water ang dating filtration system na ginawa noong 1945 at ginamit nga ito hanggang nitong 2011 at ngayon nga ay pinalitan na para sa mas epektibong serbisyo ng Subic Water. Samantala, pinaalalahanan naman ni Mayor Gordon ang mga residente na magtipid sa tubig at patuloy na magtanim ng mga puno para sa kinabukasan. Marami pang nakalatag na projects ang Subic Water upang pagbutihin pa ang serbisyo nito sa mga subscribers, katulad ng itatayong underground water reservoir na siyang mag-iipon ng tubig kapag tag-ulan, bilang paghahanda naman sa panahon ng tag-init kung kailan nagkakaroon ng shortage sa water supply. Ito po ang inyong kaibigan, Sarah Jane de los Santos, nakatutok para sa Newsnet Zambales. Wala nang makakaagaw pa ng kanilang lupain. This must have been the thought running in the minds of 35 Olongapo residents as they received their land titles from Mayor Bong Gordon last Thursday. Ang kabuuang ulat mula kay Perciel Ruelos. These 35 landowners now have in their hands the documents that prove their ownership of the land which they live. Ito ang ikalawang batch ng mga residente ng Olongapo na tumanggap ng land titles sa ilalim ng Systematic Adjudication and Mass Land Titling Project ng Olongapo City Government. The first batch, 34 in all, received their land titles on December last year. Nanguna si Olongapo Mayor Bong Gordon sa pamamahagi ng land titles kasama ang First Lady ng Lungsod,
SBMA Director Ann Gordon, gayon din sina Atty. Marife Castillo ng Senro, Engineer Marivic Nieras ng City Planning, at JB Mendoza, Head ng Systematic Adjudication Project sa 35 beneficiaries ng programa. Hinihikayat ni Mayor Gordon ang landowners na patituluhan ang kanilang mga lupa sa pamamagitan ng Mass Land Titling Program. Ang programang ito ay ayon sa Republic Act 10023 o ang Free Patent Act, which was sponsored by then Senator Richard Gordon. Ayon kay Mendoza, ang pagproseso ng land titling applications ay tatagal lamang ng 90 hanggang 120 days. To avail of the Mass Land Titling Program, residents are encouraged to visit the city's Systematic Adjudication Project Office at the ground floor of the Olongapo City Hall. This is Frichelle Ruelos for Newsnet Zambales. Still in Olongapo, Kapihan sa DAYRIT'S, a freewheeling media forum, debuted Wednesday, April 18. Unang topic na tinalakay sa Kapihan sa DAYRIT'S ay ang coal plant issue. Nagbabalik si Abigail Magpayo with this report. Tinalakay sa forum ang patuloy na agam-agam ng stakeholders sa panukalang 600 megawatt coal-fired power plant sa Redondo Peninsula, sa takot na maapektuhan ang kalikasan at kalusugan ng mamamayan, lalo na ang lokal na turismo na siyang kabuhayan sa probinsya ng Zambales. Ang RP Energy na siyang project proponent ng coal-fired power plant ay inanyayahan, ngunit hindi nakarating sa forum sa di malinaw na dahilan. Malinaw ang patuloy na pagtutol ng civil society at consumer groups sa planong coal plant. At nagkaroon ng pagkakataon sa forum na magkaugnayan sila ng kinatawan ng Integrated Bar of the Philippines Zambales Chapter tungkol sa planong humingi ng writ of kalikasan sa Supreme Court para mapigilan ang kontrobersyal na power plant project. Nagbigay din ng kanilang panig ang Subic Bay Metropolitan Authority at ang Subic Bay Freeport Chamber of Commerce. Ito po si Abigail Magpayo, nagbabalita para sa Newsnet Zambales. It's all systems go for the opening of AYALA'S Harbor Point in Subic Bay Freeport. Nakatakda itong magbukas sa April 26. Harbor Point is described in Wikipedia as the first shopping mall in Olongapo of the Ayala Land Incorporated or ALI. It's second in Central Luzon and fourth outside Metro Manila. Abot tanaw lang ng Harbor Point ang maituturing na kompetisyon nito, ang SM City Olongapo na nasa may gate lang ng Freeport. Ang mall na ito ng Ayala ay tinawag na Harbor Point dahil malapit lang sa Subic Bay. Ito ang pinakatampok sa Property Development Plan ng ALI sa mahigit 7 ektaryang lupaing nililis nito sa Central Business District ng Freeport. Magkakaroon din ng business outsourcing office building at hotel. Some of the shopping mall's features are 4 digital cinemas, alfresco dining areas, and an activity center for concerts and other live programs. Meanwhile, SM City Olongapo now accepts applications for documents authenticated by the National Statistics Office. Kasama po dyan ang birth, marriage, and death certificates. Pati na rin ang Senomar o yung Certificate of No Marriage. Applications may be filed at the Customer Service Department at the 2nd floor of SM City Olongapo from 10 a.m. to 7 p.m. every day. Applicants should present at least one valid ID for the release of their documents. Ang waiting time po ay 5 working days for birth, marriage, and death certificates and 2 to 3 weeks for the Senomar. 30 local and 30 overseas companies are offering hundreds of job opportunities in the upcoming Labor Day Job Fair. Pagtutulungan, pagbabago, disenteng trabaho is the theme of the one-day job fair. Spearheaded by the Olongapo City Public Employment Service Office or PESO, the local office of the Department of Labor and Employment, the Philippine Overseas Employment Authority, and the Overseas Workers Welfare Administration. Gaganapin ang job fair sa 5th car park ng SM City Olongapo sa mismong Labor Day, May 1st mula 9 o'clock ng umaga. Inirekomenda ni SBMA Director Ann Gordon ang naturang job fair para sa mas makabuluhang pagdiriwang ng araw ng paggawa. Job applicants are advised to bring their resume or biodata with a 2x2 recent picture, photocopy of birth certificate, transcript of records, certificate of employment, and NBI or police clearance.
For more information, applicants may go to the Peso Olongapo, ground floor City Hall complex or call 047-224-4541. Meanwhile, 243 students are taking part in the Olongapo Special Program for Employment of Students or SPES. Nagsimulang magtrabaho ang SPES students beneficiaries after Holy Week. Out of 243, 142 are assigned in various city government departments, 71 in private establishments, and 35 at the Sangguniang Kabataan of Barangay Santa Rita. The students have to complete 176 working hours by May 11. Ang SPES ay taunang proyekto ng Department of Labor and Employment at ng Olongapo Peso. Through this program, students aged 15 to 21 years old are given the chance to experience the real workplace environment and at the same time earn money for their continuing education. And that winds up our news roundup for the week. Now, for another look at the headlines. Habang patuloy ang girian ng Pilipinas at China, takot na ang mga mangingisda nating pumunta sa Scarborough o Panatag Shoal. Guardian ng teenager na hinostage, nagpasalamat sa mga nagligtas sa alaga niya. Sa Olongapo, inaasahang mas lalakas ang water supply at mas gaganda ang serbisyo ng Subic Water. Ngayong operational na ang bagong water filtration system. Thank you for watching us. Make Newsnet Zambales a habit. Samahan niyo po kami tuwing Lunes, 7:30 a.m., 10 a.m. at 12 noon. With replays on Wednesdays and Fridays also at the same time. Dito po sa Subic Broadcasting Corporation, TV22. Mapapanood din po sa Colorview Cable TV Channel 78 at Freeport Cable Channel 16. Kung mayroon po kayong comments and suggestions, email us at subicbroadcasting@gmail.com. Ilagay lang po sa subject field Newsnet Zambales para mabasa po natin agad. Muli, salamat po sa inyong pagtangkilik. Angelo Perdon po, nag-uulat mula sa Subic Broadcasting Corporation, TV22, ang inyong Kaibigan TV.